Guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Ito, panibagong video naman. Ito is mga lighter naman to na aking binibili. Siya nga pala, bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa susunod kong video. Maraming salamat sa inyo lahat. At ito guys, sasabihin ko sa inyo kung magkano ang presyo sa bawat isa, basta mga sipon lighter. Ito guys, sipon na lighter na ating binibili. Pag mga ganitong kondisyon guys, binibili ko sa halagang 350 hanggang 500. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number 2. Lighter pa rin na sipon. Hindi na gumagana guys, pero binibili ko pa rin siya. Gawa ng kuliktapot na rin ito. Nagkatalaga ito ng 200 hanggang 350 pesos. Ito guys, siko pa rin na lighter, pero wala siya mga design. Mga ganito guys, binibili ko ng 250 hanggang 400, depende sa kondisyon. Pero ito guys, medyo gumagana pa siya, pumapitik pa. Binibili ko ng 700 hanggang 800. Basta maganda ang kondisyon, basta pwede pa. Sumisindi pa. Okay, dito naman tayo sa number 4. Ito guys, a lighter ng US Navy. I-eyeglass muna natin guys. Nung ano pa ito, anong matagal na, United States of America, 1790, Coast Guard pala ito, US Coast Guard. Ito guys, mataas ang wili ko sa pagganitong US Coast Guard lighter yung gumagana. Binibili ko ito ng 1,300 pataas. Basta maganda pa ang kondisyon. United States Coast Guard, 1790 ang nakasulat sa logo niya sa. Ito guys, binibili ko ng 1,300 pataas. Depende sa kondisyon. Gumagana pa. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa sipo pa rin na lighter. Ito naman guys, yung nakasulat niya, the United States of America.
C2 lighter. Ito guys, binibili ko ng 1,000 hanggang 1,200. Depende sa kung pero pag ganitong gumagana ko siya guys, binibili ko talaga ng 1,200 pataas. Ito guys, mga gawa sa meter. Okay, dito naman tayo sa number 6. Ito ang mas mahal guys. Ang nakasulat dito, Jack Daniel 1866 quality. Jack Daniel 1866. Nakasulat ito, turn C. May nakasulat na old number 7 whiskey. Old number 7 whiskey. Jack Daniel. Alam nyo guys, binibili ko to ng 1,500 patas. Basta magandang kondisyon. Gumagana, basta gumagana. Talagang musok pa, gumagana pa talaga. 1,500 pesos. Old number 7, Jack Daniel, United States of America. Okay, maraming salamat sa inyong panonood. Kumusta sa ating mga kapatid dyan? Kumusta din sa Luzon, Visayas, Mindanao? Maraming salamat sa inyong lahat. At salamat din sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.